Today I will cook chicken in casserole. These are the ingredients: chicken, tapos patatas, kamatis, sibuyas, bell pepper, tsaka garlic. Ito yung mga spices: turmeric, curry powder, cumin, kusbor, and black pepper. Ito sila. Tapos salt, hot pepper, onion powder, sweet paprika, tom powder, garlic powder, kurkum, white vinegar, tomato paste, ito yogurt, 1 spoon, then half lemon juice. First, I'm going to put the spices in the chicken. These are the curry powder, cumin, pepper, and kusbor. And then I put salt, 1 teaspoon. Then hot paprika, sweet paprika, onion powder, garlic powder, and then 1 spoon and a half yogurt, plain yogurt, and then lemon juice. Just mix. Mix and mix. Ayan. After I mix, I put in the casserole. Ayan. I'm going to put here. Oh. This is a half glass of water, and then after I put this, I put also this tomato paste like that, and then after that cover and then cook it. Here's the fire. And then need to cook. Ayan, boiling na. Ilohit na natin. Tapos ito naman, ang niluluto ko ay chutney, hot chili at saka tomato na blender po yan. Tapos konting spices tsaka a little bit of salt. Boiling until the water is gone.
Dakos ang tawag sa Arabic o kaya ay shatta. Ayan, naluto na ang aking chicken. Isunod ko naman ang aking rice. White rice. Ayan. Pinatay ko na, guys. Lagyan ko ng konting mantika. Ayan, okay na ang aking sibuyas. Lagyan ko na ng tubig. Ayan, guys. Tapos, ayan, kulo na. Lagay ko na yung rice. Ayan lang. Ilagay ko yung sabaw ng manok nung nakaraan na niluto ko kahapon. Ayan. Ito to sabaw. Sabaw ng manok. Ay kumain. Ayan po. Kunti ang sabaw. Dagdagat ko kasi tansyahin na lang. Gawain ko para matansya ko yung tubig. Ayan. Ito yung rice. Sukat na rice tsaka tubig. Ayan guys. Ito yung rice. Ito na yung tubig. Mamaya okay na yan. Hintayin natin kumulo. Tapos saka natin kunti hinaan. Pagkatapos hinaan, lagay natin yung kurkong. Tcharan! Ayan, luto na ang aking rice. Pwede ko nang ilagay itong olive oil na may kurkong. Diba? Ayan po, yan. Tapos, hintayin hanggang sa siya ay maluto. Ayan. Ganyan lang po ang white rice. Tapos, takpan natin na ayan. Ayan ang itinakip ko para yung tubig niya tutulo doon sa loob. Ayan lang guys. Thank you for watching. Wow. Now my chutney is done. Okay na yan. Ay, dito po to. Ayan, patayin ko na ang aking chutney. Ito na po ang aking rice. Ayan. Ito na po ang aking rice. Ayan.